Hi, welcome sa inyo guys and welcome po sa panibagong episode ng channel natin. And sa araw na to magluluto tayo ng nilagang baboy. So, na meron siyang kasamang patatas. So, sa ngayon, bago natin umpisahan, supportahan nyo naman sana yung channel natin para ma-inspire kami lalo gumawa ng mga vlog tsaka mga informative na content. So, pakiclick na lang po ng subscribe button and notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming video. So, ang una nating ingredients, yung pinaka-main natin is yung pinaka-meat natin, yung baboy. So, naka-chop siya ng cube. So, meron tayong patatas na hinati siya sa quarter. So, ganun din yung sibuyas. Hinati din siya sa quarter. So, malaking sibuyas yan. So, meron tayong siling pangsigang. So, meron tayong pwede siyang 1 tablespoon ng patis. So, depende sa panlasa nyo. Kung gusto nyo mas malasa, pwede 2 tablespoon. So, meron tayong pamintang buo. At meron din tayong sitaw, tsaka pechay. Pwede, optional lang ang mga saging na saba, tsaka yung mais. So, wala kasi akong makita magandang cabbage. So, pwede naman itong pechay. So, yun. So, una natin gagawin guys. Magpabulak na ako ng tubig. So, yan. So, ang gamit ko dyan, ang sukat ko dyan, is dalawang ganito. So yan. Depende sa inyo kung mas maraming sabaw ang gusto nyo, pwede. Pero kailangan tansyahin nyo yung timpla. So ngayon, ang gagawin natin, ilagay na natin itong karne. Ilagay na natin yung karne. So, pag palalambutin natin siya, ang ginagawa ko kasi, nilalagyan ko siya ng konting asin. Ito. Mga ganyan lang karami. Kasi may patis na tayo mamaya. Pangkal lang siya, ilalagayan muna natin para lumambot. Pag malambot na siya, saka natin ilalagay yung ibang ingredients, katulad ng patatas, saka ng sibuyas. So, habang hinihintay natin bumulak yan, mamalaga, para maging tender yung meat niya. So, mag-intro muna tayo. Yan guys, kumukulo na siya. So, ngayon, gagawin natin, lalagay na natin yung pinakasibuyas natin. Yung sunod natin yung pamintang buo. Sunod natin yung pinakapatatas. So, pakuluin natin siya ng mga ilang 5 minutes para lumambot yung patatas. So, yung duration ng pagkakaboil natin ng meat, more or less nasa 15 minutes yun. Depende sa inyo kung gusto nyo pabutin ng 20 minutes para lalong mas lumambot. Kasi depende sa karne yan eh. So ngayon, hintayin natin siyang lumambot. Then susunod natin yung ibang ingredients. Then after nun, duration nito sa lahat-lahat, abutin siguro ng mga 55 minutes or 1 hour yung 55 minutes yung cooking time ng 1. Kasi pa natin dyan, kailangan mapalambot talaga yung karne at mapalabas talaga yung nilaga. So yun, balikan ko kayo guys and tingnan natin mamaya. So ngayon, takulban muna natin. Yan guys, kumukulo na siya. So amoy ko na ngayon yung nilaga niya. So ngayon, yung sunod natin gagawin, ilalagay natin tong sitaw. The reason why kung bakit pinabulak muna natin siya o nilaga, para mag-produce siya ng broth.
pork broth. Sa halip na maglalagay tayo ng more o ibang broth na pork, siya na yun nag-produce ng sarili niya. Instead na maglagay tayo ng mantika, ayan, magmamagpa na siya. So, sunod natin gagawin, ilalagay natin yung pinaka-patis. Ito yung patis. After nyan, sunod natin yung sili. Ayan. So, halo-haloin lang natin ng konti. Tapos, hintayin natin siya mga 2 to 3 minutes. Para yung sitaw medyo lumambot. Huwag nyo lang i-overcook yung sitaw. So, after nyan, isunod natin to. Then, after nyan, okay na. So, ngayon, ang gagawin ko, prepare muna ako ng pinakasawsawan. Kasi may sawsawan yun na talagang mas magko-combine pa. So, balikan ko kayo, guys. Wait natin to. Tingnan na natin, guys. So yan, medyo malambot na yung sitaw. Napisa na rin yung sitaw. So ngayon, lalagay na natin itong pechay. So gawin natin, ilog lang natin siya. So siguro mga 1 minute. 1 minute natin siya balikan. Yan. Kasi hindi mo naman kailangang lutuin masyado yung gulay. Kasi dahon yan, baka malagsak na. So, balikan ko kayo, guys. And mamaya, makikita na natin yung ulam natin. So yan, guys, nag-prepare na ako ng patis. May isang pirasong kalamansi at isang sili. Kasi masarap din sa usawan nyo sa karne. So, yan. Kung additional na pampalasa ba. Yan na, guys, ang ating finished product. So, yan. Try natin tikman. Siyempre, una natin titikman dyan yung sabaw. Tamang timpla. Susunod natin tikman. Uy, malambot, no? Hop. Try natin, guys, yung isaw-saw sa patis. Masarap siya, guys. Ganda, try nyo to. Salamat sa inyo. Sana patuloy nyo kami suportahan. Shoutout po sa lahat ng mga nag-subscribe. And kakain na po kami. Kain na rin kayo. Ingat po. God bless.